Ako si paring Jason, charity vlogger. Kuya sa kanto, gipit man sa buhay, kapit pa rin. Sama-sama tayo babangon dito. May kwento sa bawat Ayan, good morning. Dumaan muna ako dito sa tindahan para makapag-almusal. Almusal muna. Pansit. Yan. Ito. Itlog ma? Hindi. Itlog sana masarap. Pinoy. Ano si mama? Magkawak ko ay. Almusal po tayo. Baka nandun na sila. Alas 7 pa lang naman. Hindi kami kay Tricia. Tricia. Bayanihan. Bayanihan ngayon. Bayanihan po ngayon doon. Sili. Pagdabang Pamawan ba yan? Pero magtrabaho ang Hunda Pamawan ay. Siya rin. Sabto. Pagkukuha ninyo. Sabto man. Nagtatrabaho ang Andos Marusan. Sari sila. Dinadara sa urig. Hindi kayang alson sa usad sa ng kuwan. Berang urig, berang nyo. Isan. For itsan. Kuwan ako nun. Di naman na natin pag-pre-starter. Starter na nga natin. Wala na nga nakakuha. Naagusad to. Kakatapusan gagayo na yun. Hindi kaya tibo. Ito, 5 urig. Yan po mga parang Jason at simula na nga ng hukay. Walang poste. Dito, partner kami nono. Walang poste. Ganda nga. Alat agad. Pusha. Kaya katakarpan bulwag na naman. Galit siya na ako sa hindi, man yun. Aray, ano? Aluway. Pagkarapan bulwag siya. Hindi na, pupuntahan niya. Pupuntahan naman, ano? Ano yun? Bugod siya, kapalos siya. Pagkarapan ulungan siya sa kami. Hindi na. Ang lulugtod siya kang doon. Kono? Wala pa. Wala saan lang? Panos naman. Wala kong warang ko pwesto. May friend ko nilubot. Sabigan ko agad. Sabigan agad putan niya. Ubab niluwag sa kanya pagdiang eh. Kabay po mo. Ay, bahala. Bahala ginamit. Kita kung pagkikil. Malas.
Wala marunong. Marunong. Pan betul. Berapa? Ali. Dami sa bahay. Keren. Bubun na tulo sa ano. Seriusan ba? Oh, ada bit nga. Pero kurit sa. Ya, mo gado sa dia baru gadi. Apa mo nito? Ay, ini ba pansin man? Sorry, pansin man dito ka pala, paguna mo man. Mo ba ka naman yan? Snack mo na! Di ba yung nababa? Kami kadi. Di ba nababa? Ako maraw makasubog. Di ba ni kinabak? Kinakapos pa sa nangani. Dito malalato ko na.
Yan, Mong Perte. Ano? Luto ka agad yung ayos ang mga tao dito ah. Nagkakais na. Ang malupit. Oh. Ang malupit. Nagkakais ah. Alin? Wala na ka mo! Hindi nakapanggap. Kain. Pare ya? Kaya wala ang cellphone ko doon. Hindi naman. Hindi na ko yung cellphone. Pag so, salming ko na watak. Hello? Dalag-dalag yan eh. Ito nakasalang na ito. Pangbukas. Bukas na ito. Anim to. Anim po. Ayun, bira ka agad. Pagkakain, wala nang pahinga. Pag-alon mo na naman niya. Maraming salamat sa lahat na tumulong dito na nakipagbayanihan. Simula ng bahay nila Tricia. Yan lang. Ano ba? Hadto ko pa hadto. Tangin sa loob lang. Papalo. Dili pa pala. Dosi yung naghuhukay. Ay, ganda. Betul. Sila na nagpatuloy nung inukay namin Nono. Hindi ka naman sanay. May babaw man talaga ang makusa. Malumok. Malumok. Yeah! Napir mo na din sa hindi mo niya sa babaw na talaga ang makusa. Hindi mo niya.
Baga, kapaloy. Nagkahalong pareho man sila. Mag-islog kita ko. Prepare na kakahalo. Kapasil na kiton. Malumok naman pati. Totoo na yan, Tol? Oo. Ha? Amo, sako simento. Sako simento. Doy, kaya doy. Pusa. Doy, kansa trip-trap. Yan. Ayak ka sa paring daw kanin mo. Amo tapig sakot na di basod. Sakot na di basod tayong diretso. Dawa mga 20 ako sa nanguna. Oo. May kandoy, kubak. May pisa mo, kubak kandoy. Maniwala o kaninyo. Iba niya, ni. Kanda ko lang pinagbubunan sa akin. Hindi, kanina pagkain na sa naman pagbarko sa bukan.
Hindi ko talaga parang yung Di pa man. Bay, kailangan Hindi mo mababanting. Muna no. Gusto mo na no? Ganito muna no? Hapti no? Huwag mong tadi no por ano? Ada. Pwede ka rin mo. Dekat-dekat good. Muna po. Sila ka Isa para may 10. Pira di. 5-5. 10. 1, 2, 3, 4, 5. Kaya pa din nila. Tunukan. Sige naman natin. Pagal na magpindot. Lagi naman nagkakapot sa pala. Akin din. Hindi na yung magkuha. Parking lang. Oh, it's a juicy. Supermarket. Yan may isang parilya na buo. Para dito. Itong parilya.
go. You can take me there tonight. Whoa, this life is all yours. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's Tawa. Lahati na. even when you're next to me. I feel Hindi ko pa nga inom. Ulo to. Napuloy. Aray na. 90. Oh, 90. Muna din 90. Oo. Ano to? Botol. Botol na nga. Ay, botol na. Dami tayo na dalawang tubo. Ano? Wala ko na botol. Mga para sa bitin. Ito ka na mo. Lalim. Baik, teh. Ha? Hindi, wala na yung atin dito.
Oblong bunga. Kurap. Longko. Berapa nih? Dapat magpaso naman. Kaya pala, nagkasulina na, mag-andara, nasulilan.